Kung bobo ka maglaro, bobo ka talaga. Hi guys, to all my American audience or English audience viewers, yeah, this MK345 is good. And to all Filipino audience, review na tayo para sila intindi sa atin. So ngayon, mag-ano tayo? Review? Hindi naman review eh. Well, hindi nga bayad to eh. Binayaran ko to eh. Sa mga nagtatanong or sa mga gusto ng wireless na may kasamang keyboard, MK345. Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels. So ito na nga, nabuksan ko na guys, MK345. Hindi ko alam kung meron pa sa market. Sana meron pa sa inyo. Kasi dito sa Peaceworks Harbor Point, sala lang siya. Saka mahirap, order talaga ako na to. I bet you never even try to be real. Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels. Sa Peaceworks nga pala, magkano to? 1.4 ko nabili. Ewan ko sa inyo kung magkano na makukuha. Kasi syempre, matagal na ako doon. Yung 1.5 na benta sa inyo. Ay, mabait naman yung manager din eh. Hi, kaya nga pala ako nanonood kayo. I bet you never even try to be real. Okay, I bet you never even try to be okay. I bet you never even try to be okay. I bet you never even try to be. Kahit naka ilang beses na ako nito, ito pa rin ginuko. Kasi ang nagustuhan ko sa kanya, unang-una, isa lang ang slot niya. Isa lang ang kukunin niya sa laptop mo or sa desktop sa ano mo. Tawag dito, tawag dito? CPU kasi tawag ko. System unit daw. Yun yung narinig ko eh. System unit, so isa lang yung makukuha niya para sa keyboard at mouse ko. Katulad sa iba, dalawa pa. Gamit ko pa siya nung college pa ako, nung laptop user pa ako. Ngayon desktop na ako. Reviewin na natin. Kaya ako. Ewan ko anong pinaganda nito, pero lahat yata ang keyboard meron nito. So, dito yung baterya. May libre na baterya. Kaya huwag kayo mag-alala. Silicon LO. Usually, pag namatay yung computer mo, mamamatay rin naman siya mag-isa. Matagal, energizer pa yung binibigay nyo ng baterya. Ito yung mouse. Meron din libre na baterya. Medyo wala kung maganda sa inyo, pero malaki kasi kamay ko eh. Ba't ko nga pala pinili ito? Bakit hindi ako nag-racer? Bakit Logitech? So, sa lahat, gamer ako pero more on controller. Saka hindi ako, wala naman yan sa racer sa anong bobo ka maglaro, bobo ka talaga. Kung magaling ka, kahit CD arcade, kaya mong ipapanalo yung laro. So, advantage lang or siyempre, parang naka-Starbucks yan, saka naka-Sagu. Mas tinitingala ang mga naka-Starbucks kaysa naka-Sagu. Okay, I bet you never even try to be okay. I bet you never even try to be okay. I bet you never even try to be okay. I bet you never even try to be. Parang sa keyboard din or sa mga computer, mas tinitingala ang mga naka-Razer keyboard, mouse, headset kaysa mga naka-Logitech, CDRT din. Pero still, yung ibang mga naka-Razer dyan, may pera lang. Yun yung mga maglaro. Pero yun lang, may clean ano lang to, review. Para, gusto ko lang ma-review to para magamit ko na. Actually, 3 araw na nasa akin to. Ngayon lang kasi ako nag-shoot. Kaya, minamadali ko yung pag-review ngayon. Sinama ko lang magamit. So yun lang guys, ano ba? Wala na eh. Na, finish na. Siyempre, like, share,
subscribe. Yeah, alam nyo na yan. お祭りしたく